Yun o. Yun o. Yan, lakas. Hindi pang matulin. Yun, meron. Ano? Kung mas mabagal, mas dinig. Yun, narinig no? Nandito sa unahan. Medyo mabilis, di mo masyadong pagpansin. Ito ang pinalitan. Ito. Kasi punit na. Punit na. Ito. Okay? Okay, Hyundai Elantra. Tingnan natin kung tutunog pagkatapos palitan. Sa mabagal muna. Wala na. Dapat yan, maririnig mo na yun eh. Wala na. Try natin mabilis. Ayos, wala na.